Inumin mo na muna to. Kasi nalasing ka ng gabi. Anong nagawa niyo dito? Huwag ka na magtanong. Sige na. Inumin mo na muna yan. Tapos, maligo ka, magbihis ka. Tsaka tayo mag-usap. Tumawag ang nanay mo. Oo. Oh. Baya sabi eh, nandun pa rin daw siya kila Dave. Wala naman ng problema. Mm. Kung ang tinutukoy mo, si Ingrid, ala. Ala doon yung luka-luka. Ang mang nanay mo, nako, inaalalayan to si Dave. Bilang, umuwi na naman si Dave kagabi, na senglot na naman. Siya ang gumawa ng gulo. Siya pang may ganang maglaseng. Dapat huwag nang alalayan ni nanay, kaya lumalaki yung ulo niya. Dalawa sila naman si Ingrid, abal lang abala kay Dave. Oh, mabuti naman at base ka na. Halika na, lalakad na tayo. Sandali. Saan tayo pupunta? Kaila Audrey. Nain, hindi nga niya sinasagot mga tawag ko eh. Hindi niya ako haharapin. Wala akong pakialam. Malaki ang atraso mo kay Audrey na kailangan kang aminin sa kanya. Nain, ano ba? Ano ba ang ibig niyo sabihin? Peke ang kasal niyo ni Audrey. Hindi ba? Tita, naisip ko lang. Bakit ko pa kaya dinadamdam ang pag-atras ni Dave sa kasal namin sa simbahan? Sa isang banda, mabuti na rin naman yun eh. Kasi, hindi kami nagkasala. Hindi rin namin nabaliwala ang halaga ng kasal. Sa bagay. Pero siyempre, nandito pa rin sa loob ko ang pakiramdam na napinaikot lang ako ni Dave. Na kung kailan handa na akong magtiwala sa kanya, siya naman itong tumalikod sa akin. Peke? Saan niyo naman nakuha yan, ay? Sa'yo mismo! Kagabi! Lasing na lasing ka! Inamin mo! Sa akin? Sigurado ba kayo? Hoy! Dave! Huwag mo nga ako isama sa mga taong pinagluloko mo, ha? Nagkawin mo pa ako sinungaling. Alam mo, hindi ko maisip kung paano mo nagawa yun. Paano mo nagawa yung kay Audrey, ha? Na hindi nga ako eh. Si Mamita. Nalaman ko nung inaayos ko yung passports namin ni Audrey, wala pala kami marriage certificate. Eh, ba't hindi mo pa rin inamin kay Audrey kagad? Dahil hindi nga ganun kadali yun. Aba, Dave! Wala namang madali sa buhay. Alam mo, ang problema sa'yo, masyado kang nasanay sa masarap na buhay, sa magandang buhay. Lahat ng tao nakapaligid sa'yo, lagi kang pinuprotektahan. O ngayon, panahon na para ituwid mo ang pagkakamali mo. Aminin mo kay Audrey ang totoo. Gawin mo na ang tama. Pero at least wala ka ng guilt feeling, di ba? Binigyan mo naman ng pagkakataon, pero talagang wala eh. Na hindi ko kaya. Anong hindi mo kaya? Bakit hindi mo kaya? Basta, pupunta tayo kay Audrey ngayon. Aaminin mo sa kanya ang totoo. Iiwan na niya ako ng tuluyan. Baka panahon na rin na tanggapin mo yun, Dave.